Hirap umano sa ngayon ang mga mangingisda sa San Fabian dahil sa umiiral na pansamantalang no fishing policy dahil sa nararanasang bagyo. Ani ng ilang mangingisda, wala munang huli ng isda sa dagat dahil baka buhay naman nila ang kapalita. Bagamat walang mapagkukunan ng kita ngayon, ay kailangan pa rin umano nilang sumunod sa pansamantalang pagbabawal sa pangingisda sa dagat. Alin ko ba, mga namin, bahay namin, mga tubig. Kasi nagsasabi mo sila, lumalaki sila, takot mo sila, baka sabihan naman bagyo, makain sila. Mangingisda, wala naman sila nakukuha. Samantala, patuloy din ang pagtutok ng San Fabian MDRRMO sa kalagayan ng mga residente sa naturang bayan upang matiyak ang kaligtasan at ang mga posibleng pangangailangan ng tulong. IFM News. IFM News. IFM.